magpadala sa amin sa
Nabukunat is what we need to tree of life. Well, I can be used from the roof to top. Aw, wow, wow. Aw, wow, wow. Hey! Nabukunat is what we need is the tree of life. Well, I can be used from the roof to top. Aw, wow, wow. Aw, wow, wow. Hey!
Maligayang pagdating sa bayan ng Tanay! Hane! Ligo lakas sa regalo! Viva Hane! Viva Tanay! Paligid Tanay! Itang malaki Hane! Hane!
Encanto! Manwahanot! Lola, kwentahan mo po kami. Lola, totoo po bang may mga engkanto sa gubat? Engkanto. Totoo sila mga apo. Doon sa malawak na kagubatan ng Maribok ay may mga naninirang engkanto na siyang nangangalaga at nagbabantay sa mga puno, alog at mga laman nito. Hoy! Ayun na! Ayun na! Hindi mo nakikita! Magandang gabi! Tuloy po kayo sa Maribok! Ubay! Onge! Onge! Sino itong magandang babae? Sino itong magandang babae? Karina! Carlo! Hey! Wow! Tanay! Home of adventure and nature experience! Tanay! Hane! Trabaho! Binigyan kayo ng mga puno
upang magbigay ng malinis na hangin, maging kalasag sa mga bagyo at pandong sa init ng araw. Bakit patuloy nyo itong pinuputol? Nasaan ang pagpapahalaga sa ibinigay ni Inang kalikasan? Nasaan? Mga labastangan! Basta na ginawa sa aking tahanan! Tulong! Viva Nuestra Regina Rica! Viva! Viva! Kaya kayo mga bata ay matutong pangalagaan at ingatan ng kalikasan sapagkat sila ay may mga buhay rin at marami sila magagandang maitudulot hindi lang sa atin kundi sa mundo. Tandaan niyo yun mga apo. Opo, Lola. Bong Banwanon! Hey! Smile and shine! Tanay! Bago mo kahit munti, mahalaman doon ay sari-sari. Tanay! Dakila ka! An act today can save tomorrow. Love Tanay! Love the Philippines! Ay lupang pangako ng langit, paluwal na kaunarang langit. Bukal na pag-asa at pag-ibig, paraisong ganang pangawagin. Tanay, tanay na sila magdasal, bayang musik na lumaban. Sa mga natamong kagaluhan, pinupuli kita ng bayan. Ay! Bilisan nyo! Hanapin nyo ang specimen! Dali! Huwag kayong titigil! Hanapin nyo sila! Wow!